Pino mga kapaglaom na doon na tayo sigutan, karang giingong bala ang kasulatan ay maayo ng buntag, may udto, may gabi alang sa tibuok nga kalibutan. Ato nga mga kaigsuunan na sa gawas, maayong udto, may buntag, may gabi alang sa ato tanan nga mga kaigsuunan nga nagtanaw karon. No, ato namang hibaluan mga higala nga ang Biblia nagsulti na sa Juan 6:66 nga daghan sa mga tinunaan sa Ginoong mubiya, may posibilidad niya na agi daghang mubiya nga maglain og doktrina diya sa Ginoo. Ato namang nailado nga igsuon niya si Ronald Obidos, igsuon niya gitawag lag Dr. Obidos. Nihawa na sa Seventh Adventist kay kanhi siya usa ka Adventist defender, no? Sa Tagaluson, daghan ang iyang na atubang mga kaigsuunan mahitungod ni ana nga sistema sa pagdepensa sa kamatuoran. Niya karon atong patalinghugan og unsay nakakontradik na ni murag debate na ang ilang pahayag, no? Nagpahayag si Obidos, Ronald Obidos, may tungod na sa anthropos, kanang gitawag nga gibuhat para sa tao, anthropos, o sa Hebrew gitawag ka ha-Adam, the people or human being o mankind. Ato na nga masayran igsuon kay gidipinsahan yan ipag-ayo, unya ato pong patalinghugan pod human ana pagdipinsa niya nga iya na sang giguba mga kaigsunan. Niya ang iyang pagdipinsa. Nabasa ko po ay sa Bagong Tipan, ang binasa pa na may Lumang Tipan. Ito, alam kong mahalata ninyo kung bakit. Sapagkat ang sabi ho sa Marcos 2:27, at sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabat dahil sa tao, at hindi ang tao dahil sa Sabat. Ang aking katunggali, alam ko ito ay nag-aral din kahit papaano ng Grego. Sa Grego pong original, ang nakalagay po doon ay anthropos. Anthropos po, ibig sabihin po, Ginoong Period, for your information, ay sangkatauhan. Hindi natin siya masisi kung bakit ayaw niyang basahin. Sa makatwid, ang Sabat ay ginawa dahil sa sangkatauhan, hindi po sa mga Hudyo. Yung kanya pong sinabi, dagdag lang niya yun eh. Ang tanong ko, may mababasa ka ba dyan? Anong mababasa mo? Ang Sabat ginawa sa tao o sa Hudyo? Ang sagot niya, taong Hudyo. Aba, ang tanong ko, may mababasa. Ang sinagot niya, ang mababasa, taong Hudyo. Kasi yun ang kanyang implication nun eh. Ang tanong ko, may mababasa ba? Anong nababasa? Tao o sa Hudyo? Ang sabi niya, taong Hudyo. So, kaya tinanong ko siya, o sige, basahin nyo. Kasi ang tanong ko sa kanya, anong nakasulat? Anong mababasa? Diba? So, kung ang tanong mo ay anong mababasa, dapat yung nakasulat. Ang tanong ko, anong mababasa? Dapat ay ginawa sa tao o sa Hudyo? Ang sabi niya, taong Hudyo. Pinababasa ko ngayon, wala siyang mabasa. Itong nasayran mga kaigsunan, mauto iyang pamahayag, may tungod sa debate nila, may tungod sa adlawng igpapahulay igsuon nga dili daw sa Hudiyo, kundi anthropos, para sa tao, para sa tanan ang adlawng igpapahulay, o para sa tanan ang adlawng igpapahulay. Una, napagipahayag niya mga kaigsuunan, no? Naipahayag niya nga luoy kaayo ang mga Adventista mugawas kay wala na siya adtuan niya kamatuoran. Apan ang uban nga mugawas sa ubang reliyon aduna pay kamatuoran na masudlan nilang Seventh Adventist. Niya iyang pahayag mga kaigsunan. Baptist, Pentecostal, anumang reliyon yan, mas maswerte pa rin sila hanggang sa mga oras nito kumpara sa ating mga Seventh Adventist. Naintindihan niyo ba sinabi ko? Yung mga Baptist, mas maswerte pa rin sila hanggang sa mga oras nito kumpara sa ating
sinabi ko, yung mga Baptist, Protestant, Catholics, at Sinihoma, nakita ni Quezon Rizzo. Sa mga oras dito, mas maswerte sila kaysa sa ating mga Adventist. Nalungkot yung mga mukha nyo kasi kala nyo maganda yung pero gusto ko maunawaan nyo kung ba't kasi sinabi yun. Maswerte yung mga nasa ibang reliyon ngayong oras dito. Kasi po, kapag sila po ay umalik sa kanilang kinalalagang iglesia, ngayon pa sila mapupunta ang tunay. Itong ating iglesia. Amen? Pero, kung tayo o kayo ay lalabas pa sa iglesia ito, saan kayo pupunta? Kaya malas kayo. Malas sa natin. Kasi nandito na tayo sa tunay, lalabas ka pa, saan pupunta? Wala na. Siguro meron pa, impyerno nga lang. Ato ni baluan nga matod pa niya gidipinsaan jud niya nga kawawa naman yung mga Adventist nga hiniwalay sa katotohanan, wala na kunong patutunguhan. Sabi niya mga kapatid. Onya unsa may gisulti niya sa diha nga migawas na siya mga kaigsunan. Na iyang gisulti nga dili na siya mubalik sa Seventh-day Adventist. Di na daw kuno siya mubalik sa Seventh-day Adventist. Niya ang iyang pahayag. Sa Seventh-day Adventist Church, ako'y naniniwala ang nagtatanong nito mga malalapit sa puso ko at sila malapit ako sa puso nila. Naging bahagi ako ng kanilang ministry noong tayo na ako'y Adventist within 24 years. Salamat po sa mga natanong at sa mga Adventist po na ganito rin ang tanong. I respect po yung nararamdaman po. Yung tanong ngayon na nagpapahiwatig ng pagmamahal niyo sa akin. At ikaw'y mahal ko rin naman. Kaya po ito yung naisama ko na dito sa tanong. Kasi gusto ko once and for all na sabihin sa ating mga kaibigan na Adventist na hindi na po ako babalik. Hindi na po ako babalik sa Seventh-day Adventist. Although minsan parang nag-iirita na ako dahil paulit-ulit, ako naman ipatawarin nyo kung medyo nakukulitan, pero hindi dapat po kayo unawain. Hindi na po ako babalik sa Seventh-day Adventist kasi unang-una, alam ko na mali talaga, mali na. At ang mali, hindi dapat binabalikan, mga kaibigan. Kung kayo po ay hindi kayo dating Adventist, dati kayong Katoliko, o kayo dati kayong INC, dati kayong ibang reliyon, tapos naging Seventh-day Adventist kayo. Alam ko kung anong nararamdaman ninyo na kayo naging Seventh-day Adventist. Kung mababasa, pinatay ng Diyos ang Babylonia, in fact, ang Babylonia pumatay sa Israel. Tama, magandang point yung naibang brother dyan, no? Sa pag-inya, exclusivity. Exclusivity talaga. Oo. At ituloy sa verse 17 ng Exodus 31. Ito'y tanda sa aking at of course, wala. Bakit? Forever sa Israel, ito maliban na lang kung ikaw may Pilipino, magkapunta ka ng Israel, mag-apply ka bilang proselyte o magko-convert na sa Judaism. Pero that is napakagastos niya. Napakagastos niya. Kaya, ano mo, problema to na mga Adventist na kanilang dapat sagutin. At verse 18, ibinigay kay Moses. Saan ba dumating si Moses? Sa mga Babylonia ba? Sa Egypt ka, hindi na nabigay yung Ten Commandments Sa Israel lang At saan? Sa bundok na Sinai. Sa dalawang tapes na patutungo. Ito yung nagpapatunay na maging ang Ten Commandments exclusive lang. Exclusive lang sa Israel. No? At aking mga tipan, sabi ng Diyos. Di ba, nabagitan natin nakaraan sa Deuteronomy 4:1, Israel, anong dakilang bansa, dala mo na kung saan ang buong kautusan ito ay wala pakatuwid. Na idinagda sa harapan yung araw nito. Walang ibang dakilang bansa na binigyan ng kautusan. Israel lang. So, kailangan pa ba basahin mo na Israel lang ibinigyan? Hindi. Hindi ko ano na lang. Ito lang. So, unsa may pamahayag ni Amican kon Johnson Amican
naipahayag niya mga kaigsunan na di siya sakit mga kaigsunan si Ronald Obidos, no? Muna nga wala kayo giatake sa mga kauban niya kay amigo kini sila ni Johnson Amican, Jerry Sibilia o si Evangelist Jungjong Dison o usab si Richard Thompson. Mo ni pahayag ni Johnson Johnson Amican mga kaigsunan. Patalingogan na to po ang isa sa dahilan, kapatid. Kaya lang nito, lately po ay napakarami na po pala niyang mga video sa YouTube, sa Facebook na talagang matindi ho yung kanyang panunulig sa Seventh-day Adventist. Ako, hindi tumatalab sa akin yung kanyang title na Johnson Amican malapit na maging Katoliko. Wala yun. Kasi nga, dun sa advice, sa payo sa amin. Nung kami po ay nanggaling sa ni Brother Richard sa Tarlac, dun kay Dr. Biting, ay lalo na yung nagkwento po yung nurse doon na nagulat siya sa health condition ni Brother Ronald. Kaya sabi namin ni Brother Richard, ano na nga lang nating pansinin, ganito ganyan, yaan na lang natin. Ganyan. Kaya nitong bandang huli ay may mga kapatid na nandun na po yung kanilang, pag pinabayaan nyo, nagmumukha siyang tama at pakrang mukha talaga kayong takot na wala kayong may sagot. Karon unsa po'y pamahayag ni Evangelist Dison may tungod kang Ronald Obidos mga kaigsunan. Niya ang pamahayag ni Brother o Evangelist Diaz Dison mga kapaglaom. Patalinghogan na to. Obidos. Ay, Brother Ronald, siyempre wala na may kagalit. Kayo nga nag-discuss, di ba? O, di yung discuss din natin dito. Then pakinggan mo kung ano po ang saloobin, kaalaman, ano po ang doktrina ng Seventh-day Adventist. Huwag mong sabihin na, oy, galing na ako dyan, alam ko yan. Ikaw na rin mismo nagsabi, hindi ko yan alam doon. Akala ko kasi ganito. Hindi ko kasi yan inuunawa. Hindi ko yan alam. Ang dami pa lang di pa na nalalaman ng taong ito. Di bali po, atin pong sagutin yan as friendly na pag-aaral po. Karon ato nang nasubay igsuon. Kung atong hagpat-hagpaton, unsa hinungdan mibiya si Ronald Obidos, dili sa atong doktrina. Dili sa doktrina sa Seventh-day Adventist, kundi personal. Personal niya mga kaigsuunan, nganong mihawa siya. Karon mihawa siya, natural mo daot ng siya nga, dili gyud siya dapig sa Seventh-day Adventist tungod kay nihawa naman siya. Lisod po mo dapig sa ato. Muna nga mubanat yun siya. Pero nagkasumpaki ang anthropos niya mga kaigsunan, iya na pong gipamahayag nga ang anthropos, Hudiyo lang. Sa to pa, ang iyang pamahayag kanhi sa Adventist pa siya, nakabunggo mga kaigsunan, nagbangga sila. Nga, matud pa sa ubang reliyon, sa iyang kakontra nga, ang anthropos ka ng Sabat para lang sa Israel, sa Hudiyo. Karon sa diya nga nihawa siya sa Adventista, giawat rin niya mga kaigsunan. No? Maluoy ta mga igsoon. May tungod ining Ronald Obidos. Unya duna na dahil siya balatian. Sa kingon sa Biblia, mibiya sila kay dili sila ato. Unya daghan sa mga katawhan sa Ginoo mibiya sa Ginoo. Juan 6:66 dili man gud ato. Munang mubiya gid siya mga kaigsunan. Pero ang Ginoo higala na apay gitagana niya umaabot nga mga banggiitan nga modipensas kamatuoran. Kay naamantas Ginoo nya siya mihawa man siya. Banat gyapon siya dito pero ang iyang pagbanat dito mga kaigsunan, pagguba na sa sugo sa Ginoo, pagguba na sa plano sa Ginoo alang sa kaluwasan. No? Alang sa kaluwasan. May kaluwasan ba igsoon? Magisgot tag-alay pula? Yes. Isaiah 56, bulahan ang nagapadayon sa pagbantay sa adlay pulay. Kanang bulahan, kung imong basahan ng 1, Isaiah 56:1,
nga nagisgot ka nagkaluwasan mga kaigsunan, no? Mga luwas. Ato pa gikan sa imong panamastama sa adlay pulay ug imong naambit ang adlay pulay, makabaton ka og kaluwasan. Ezekiel 20:21 nga kung tumano nila unta makabot nila ang kinabuhi nga dayon mga kaigsunan. Ilang mangilapas sa adlay pulay mo hinungdan nga nawala na putol ang ilang assurance kining kinabuhing din. Igsoon, maora to ang atong pamahayag, may tungod kang Dr. Ronald Obidos, may tungod siyang pagbiya personal mga kaigsunan. Adunay mga sumpaki o adunay mga personal nga mga kasuko, no? Mo na nga ato sila pasagdan iampo lang ginato nga mabalik si Dr. Ronald Obidos mintas dili pa masira ang kaluwasan. Mo nagsuon ang daigong panahon, salamat sa inyong pagpatalingog diri sa atong pag-uting kay kamatuoran. Ako mag-ingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig ni. Thank you very much. Bye-bye.